Magandang umaga sa inyo mga bata. Handa na ba kayo sa kwento na aking ibabahagi ngayon? Tara, samahan niyo ako at sama-sama nating tunghayan ang buhay ni Marlo, ang batang ML player. Action! Sa isang baryo na pinangalan ng Baryo Pagbabago, nakatira si Marlo. Si Marlo ay isang batang mabait, matalino at masunurin. Anak siya ng isang mayaman na pamilya, kaya lahat ng hihilingin niya ay natutupad, kahit ang pagbili ng cellphone ay nakuha niya. Masayang masaya ang mga magulang ni Marlo dahil ni Minsan hindi naging matigas ang ulo ng kanilang anak at nag-aaral rin ito ng mabuti. Nasa ikalimang baitang na si Marlo at lahat ng kanyang mga mudyol ay natapos niya ng maaga. Kaya malaking oras ang mailaan niya sa kanyang sarili at sa kanyang mga magulang. Isang araw, habang tiningnan ni Marlo ang kanyang FB account, ay nakita niya ang isang post na nagsasabi, Nakuha ko na ang new skin mga ka-ML player. Naging interesado si Marlo sa kanyang nakita at agad niya itong hinanap sa Play Store ang nasabing laro. Ito na yata ang sinasabi doon sa post, ang pinagkakaguluhan ng nakararami. Bakit kaya? Subukan ko nga sabi ni Marlo sa sarili at agad niya itong dinownload ang game app. Unang subok ni Marlo ay bigo siya pero pinagpatuloy pa rin niya ang paglalaro. Habang tumatagal siya sa paglalaro ay gumaling na nga si Marlo at marami na siyang ka sa paglalaro. Ngunit sabay sa tumatagal na paglalaro ni Marlo ay ang mga pagbabago naman sa kanyang ugali. Isang araw, habang abala sa paglalaro si Marlo, ay tinawag siya ng kanyang ina para kumain. Marlo, anak, labas ka na, sabay na tayo kakain ng daddy mo. Sabi ng ina. Mamaya na ako ma'am, hindi pa ako tapos maglaro dito. Sagot naman ni Marlo. Maya-maya ay tumawag ulit ang ina. Marlo, anak, tapos na kaming kumain ng daddy mo. Punta ka na lang dito sa kusina pag nagugutom ka na ha. Walang kibo si Marlo at nagpatuloy pa rin siya sa paglalaro. Maraming araw ang lumipas at nagbago na nga si Marlo. Napabayaan na niya ang sarili, ang pag-aaral at wala ng oras sa pamilya dahil sa pag niya nang halos lahat ng kanyang oras sa paglalaro ng ML. Medyo nanghihina na rin si Marlo. Wala nang sigla ang kanyang katawan dahil sa paglalaro ng ML. Wala na rin siyang alaga sa katawan. Walang masyadong kain at oras sa sarili at sa mga magulang. Isang araw, habang papunta ang ina ni Marlo sa kanyang silid upang dalhan siya ng pagkain dahil hindi na ito lumalabas sa kwarto at nag-alala na ang ina. Marlo, anak, dinalhan na kita ng pagkain. Kumain ka na. Walang kibo si Marlo. Nilapitan siya ng ina. Kumain ka na, anak. Tingnan mo ang sarili mo. Ang katawan mo, ang payat-payat mo na. Sabi ng ayaw kong kumain eh. Umalis ka na ma'am. Nagulat ang ina sa kanyang narinig sa kanyang anak. Nagbago ka na talaga Marlo. Wala ka ng galang at respeto sa akin bilang ina mo. Dahil sa paglalaro mo ng ML na yan. Kahit sarili mo nga eh, napabayaan mo na oh. Sana hindi pa huli ang lahat para magbago ka anak. Tandaan mo, mahal na mahal ka namin ng daddy mo. Palagi kaming nandito para sa iyo. Pagkatapos ay umalis na ang ina. Dinig na dinig ni Marlo ang mga sinabi ng kanyang ina at iniisip niya ang mga ito hanggang siya ay nakatulog. Sa kanyang mahimbing na pagkatulog ay nanaginip si Marlo. Madilim ang paligid naglakad siya. At sa dulo ay may nakita siyang isang kabaong. Nilapitan niya ito at nakita niya ang kanyang ina na nasa kabaong. Umiyak ng umiyak si Marlo. Nang hingi siya ng tawad sa kanyang ina, gilang lumiwanag ang paligid at nagising si Marlo. Yun pala ay sumikat na ang araw. Pagkagising ni Marlo, ay naalala pa niya ang kanyang napanaginipan, isang masamang panaginip tungkol sa kanyang ina. Hinanap niya ang kanyang ina at pagkakita ni Toy, agad niya itong nilapitan. Niyakap niya ang kanyang ina at nanghingi ng tawad. Mahal na mahal rin po kita, ma'am. Kayo ni Daddy. Simula ngayon ay hindi na ako paapekto sa paglalaro ng email. <coughs> Tama kayo, ma'am. Nagbago nga ako dahil roon. Pangako, ma'am, hindi ko napabayaan ang aking sarili, ang aking pag-aaral at hindi na ako magsasagot sa inyo. Hindi rin ako magpakita ng walang respeto, ma'am. Patawarin niyo po ako. Ngumiti <laughs> ang ina at sinabing, Napatawad na kita anak. Masaya ako dahil bumalik ka na sa dati. Mula noon ay naging masaya na si Marlo kasama ang kanyang mga magulang. Yun ang wakas ng ating kwentong Ang Batang ML Player.